Dami pa oh. Dami pang lumalabas. Yun. Lapot. Lapot mga lods. Ayan, dalawang. Welcome back sa ating YouTube channel mga idol. Tutorial natin ngayon ay paano mag-maintenance ng ating compressor, air compressor. Yan. Ito ay dinidrain mga idol kada 3 months or 5 months, ganyan. Dapat mag-drain kayo para maintenance ninyo ng maganda ang inyong mga compressor. Itong compressor natin minsan ay may sumasama na ng tubig at mahina na ang kanyang hangin dahil puno na ng tubig mga idol ang kanyang tangke. Try natin. Yan mga idol, ito ang kanyang drain plug. Diyan tayo mag-drain, kinakamay lang yan. So yan mga idol, di-drain na natin ang kanyang drain plug. Yun. Yan mga idol oh. Oh my God! Wow! Kaya mahina na ang inyong compressor dahil marami na siyang tubig. Saka minsan sumasama yung tubig sa inyong compressor pag gagamit kayo ng hangin. Grabing tubig mga idol oh. Dami. Normal lang yan na nagtutubig tapos kakalawangin dahil humihigop kasi yung ating compressor ng hangin, tapos iniipon niya sa kanyang tangke. Yung hangin malamig kaya namumuo yung nagmo-moist. So yun, magiging tubig. Tapos pag tumagal kakalawangin. Yan. Kaya dapat 3 months or 5 months magdidrain po tayo ng ating tubig sa ating air compressor.
Yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga idol at mag-like at i-share ang ating video at aantayin ko ang inyong mga comment. Sana'y may natutunan naman kayo sa aking bagong video sa ating tutorial. Hanggang dito na lamang ating vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. Kung umabot ka hanggang dulo sa video ito, maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Bye!